mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Ako dapat ang kasama niyang maglakad sa altar. Dear Titan Jello at Rocky Terra, isa ako sa mga tagapakinig ninyo. Nakaka-relate ako sa mga kwentong ibinabahagi ninyo. At ngayon, nabigyan din ako ng lakas ng loob para ibahagi ang isang sikreto ng buhay ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang G. At ito ang aking secret file. Meron akong minahal dati at itago natin sa pangalang Jom. 5 taon kong nakasama sa buhay si Jom from 2017 to 2022. 2 years kaming naging magjowa. Masaya at punong-puno ng pagmamahal ang relasyon namin. After 2 years, naisipan naming mag-live-in na lang. Total, nasa wastong edad na rin naman kami at parehong may trabaho. Nanirahan kami sa family niya at nakasama ko sa iisang bubong ang mga biyenan at mga kapatid niya. Sa umpisa, napakadali at napakatiwasay ng pagsasama namin ni Jom. Trabaho dito, trabaho doon. Hanggang sa magsimula ng mga liwa si Jom sa akin. Isa siyang musikero. Tumutugtog kahit saan at napakagwapong tignan. Marahil isa yon sa mga dahilan kung bakit ang daming nagkakagusto sa kanya. Fast forward. Madalas na naming pag-awayan ng pagkanta niya. Madalas ko rin siyang mahuli na may iba't ibang babaeng kausap sa telepono. Pero ang lagi niyang dahilan ay customer lang daw yun. Huwag ko raw siyang pag-isipan ng masama. Pero dahil nga marupok ako, nagtiwala naman ako, Titan Jello, Rocky Terra at mga kabisyo. Hindi dahil lang sa gusto kong magbulag-bulagan dahil mahal ko siya. Dumating sa point na meron nang nagsasabi sa akin na may inuuwi daw siyang babae tuwing nasa trabaho ako. Ang trabaho kasi noon ay isang call center. Kaya panggabi ako at malayo ang trabaho ko sa bahay ng parents niya. Ang ginawa ko, tinanong ko ang biyenan ko kung totoo nga bang may inuuwing babae si Jom. At sabi ng biyenan ko, wala naman daw. Hahayaan daw ba nilang gawin nyo ng anak nila? Kaya ako naman, nagtiwala sa kanila at naniwala. Matapos noon, napansin kong nag-iiba na ang pakikitungo sa akin ng mga biyenan ko. In short, naging alila ako sa bahay nila at naging tagabayad pa ng mga bills. Sa akin na inaasa ang lahat. Pero hindi pa rin ako nagreklamo. Okay lang yun. Ang nasa isip ko kasi that time ay nakikitira naman ako sa buhay nila. Ayoko naman na maging pabigat ako sa bahay nila at sa kanilang mga buhay. At ako kasi yung klaseng tao na wala namang masamang tinapay sa kanila.
Lahat ng pakikisama ginawa ko dahil dun kami nakatira. Minsan, kahit walang gig si Jom, okay lang sa akin. Ako na ang tumatayong provider sa pamilya nila. Kasi nga, mahal ko si Jom. Isang araw, bigla akong tinawagan ng sister ko. Pinapauwi niya ako sa amin. At may pag-uusapan daw kami. Nawirduhan ako sa ate ko dahil hindi naman siya ganun. Habang binabasa ko ang message ni ate, nakikita rin ni Jom ang mensaheng iyon. At na-confuse din siya. Tapos biglang nag-text ulit ang ate ko. Ang sabi, ako lang daw ang pumunta at huwag isama si Jom. Nakita ko ang reaksyon ni Jom nung mabasa namin yun pareho. Pero ayoko rin naman mag-overthink si Jom. Kahit alam kong takot na takot ako sa mga pwedeng malaman ko. Kinakabahan na kaming dalawa kaya diniretso ko na ang ate ko. Sa text pa lang, tinanong ko na sa kanya kung ano ba ang gusto niyang sabihin sa amin. Nakita ko rin sa mukha ni Jom na kabadong-kabado talaga siya na para bang may gusto siyang sabihin sa akin. Ngunit hindi niya doon magawa. Nagdagdag tuloy sa kaba ko at bilis ng dibdib ko. Hanggang sa nag-reply ulit si ate sa akin. Jom cheated on you. Yes, si Jom cheated on you again at may pruweba kami. Kaya umuwi ka rito. Dahil alam namin na hindi ka naman maniniwala at ipagtatanggol mo na naman siya. Pagkarinig ko ng kwento, bigla akong nanginig sa galit. Ang daming tanong sa isipan kong lumitaw at sabi ko kay Jom, mag-explain ka. Makikinig ako. Malumanay pa nga yung pagkakasabi ko nun. Gusto kong marinig ang lahat galing mismo sa kanya. Ngunit ang sagot niya lang sa akin, umuwi na lang daw ako sa amin. At tignan ko daw yung proof na sinasabi ng ate ko. Mga kabisyo, iyak ako ng iyak sa puntong ito. Nagmamakaawa ako sa kanya na sabihin niya na sa akin ang katotohanan. Pero hindi ko siya nakumbinse. Walang sinabing kahit ano. At doon na ako nag-decide na puntahan na ang ate ko. Pagdating ko sa bahay ni ate, wala siyang ibang sinabi. At inabot lang yung isang telepono. Nakita ko yung picture ni Jom na may kayakap. At yung kayakap niya ay yung mismong ex-girlfriend niya sa isang bar. Ex-girlfriend niya na nagkita pala sila bago ang 5th anniversary naming dalawa. Mga kabisyo, Titangelo at Rakitera, bumuhos ang luha ko sa kakaiyak. At niyakap na lang ako ni ate. Di ako nagparamdam kay Jom ng isang linggo at tinayaan ko lang din. Hindi ako nakipaghiwalay. Hindi ako nagsalita ng kahit ano. Dahil takot ako mawala siya at mahal na mahal ko siya. Paano ba naman kasi siya ang first love ko? At hindi ko alam kung paano uusad sa buhay kung mawawala siya sa tabi ko.
Sa kabila ng lahat, hindi tumigil si Jom sa paghingi ng tawad sa akin. Araw-araw niya akong tinatawagan pero hindi ako sumasagot. Panay ang hingi ng mga updates. Kinokontak niya ang best friend ko. Pero para sumagot ako sa kanya, wala siyang nakukuha kahit anong message. Hanggang isang araw, habang nasa trabaho ako, tumawag ang ate ko. Pinapauwi niya ako dahil may nag-aantay daw sa bahay. At alam kong si Jom yun. Umuwi ako at pagdating ko sa bahay, niyakap agad ako ni Jom. Grabe ang iyak ko. At grabe din ang iyak niya. Kitang-kita ko na parang hirap siya huminga. Kitang-kita ko ang pagiging sincero ng kanyang muka. At tanging lumalabas lang sa kanyang bibig ay, sorry, patawarin mo ko. Nagsisisi raw siya sa mga ginawa niya. At sa lahat-lahat ng mga naging desisyon niya. Tanging ginawa ko noong mga oras na yon ay tinulak ko siya papalayo at doon ako umupo sa tabi ng mama ko. Dito ako naiyak kasi nakita ko yung mga mata ng family ko na umiiyak din sila dahil nasasaktan sila para sa akin. Nagulat na lang ako dahil biglang lumuhod sa harap ng mama ko si Jom. Humihingi siya ng tawad. At sinabi na hindi na raw siya gagawa pa muli ng pagkakamali. Hindi niya na daw hahayaang maulit pa yun. Ang sagot lang ng mama, ang tanging sagot lang ng mama ko, magmula ngayon, ayaw na naming makitang umiiyak si G. Ang tanging nasa isip ko lang noon, patatawarin ko si Jom kahit anong mangyari. Hanggang sa natapos na ang araw na yun at naging okay na ang lahat. Nagkapatawaran naman kami pero nagulat na lang ako nung biglang mag-propose sa akin si Jom kasama ang family niya. Siyempre, nag-yes ako. Gusto ko siyang bigyan ng pagkakataon na bumawi sa naging pagkakamali niya. Kinabukasan na manhika na agad sa amin si Jom at ang parents niya. Inasikaso na namin ang paghahanda ng kasal at naganap na rin kami ng simbahan, reception at mga ninong at ninang. Lahat agad ay inasikaso na namin. Nag-finalize kami ng invitation namin at 2 buwan na lang kasal na namin. April 2022 ito nangyari. Kasi gusto ko ikasal kami ng June 2022. Dahil naniniwala ako doon sa kasabihan na maganda daw kapag June bride. Nag-leave kami ng 3 days sa trabaho habang papalapit na ang kasal namin para makapagpahinga kami. Isang umaga, ipinaghanda ako ni Jom ng breakfast. At habang nagluluto siya, biglang may nag-pop sa messenger phone niya. Binuksan ko yun. Kasi baka related sa trabaho niya yung message o baka naman kinakamusta lang siya ng kaibigan niya.
Kampante ako na wala naman akong dapat ibang isipin na masama. Dahil nga nangako na siya na hindi niya na uulitin ang pangangaliwa niya sa akin. Pero nagkamali ako. Yung message na yon, message ng isang babae at ang sabi, "Hi baby, nasaan ka?" Kabisyo, nung mabasa ko yun, hindi ko napigilan ang luha ko sa pagtulo. Kinonfront ko at pinakita ko sa kanya yung mga message nung babae. At tanging sagot niya, customer lang daw niya yun. Tinawag lang daw siyang baby at wag daw akong umiyak dahil wala daw yun. Pero sabi ko kay Jom, pagod na akong makinig sa mga kasinungalingan mo. Hirap na akong ipagtanggol yung katulad niya sa pamilya ko. At ang sabi ko pa sa kanya, Jom, ayoko na. Kung gusto niya ng kasal, pakasalan niya yung babae niya. Agad kong binlock si Jom sa social media pero hindi ko pa pinaalam agad sa family ko. Honestly, habang nag-iisip ako isang gabi, naisip kong ayokong hindi ituloy yung kasal namin. Dahil umaasa pa rin akong magbabago siya. Na sana ma-realize man lang niya na wala na. Na huwag niya nang subukan pang mambabae dahil totoo at tapat naman ako nagmamahal sa kanya. Hanggang sa isang araw, nakita ko siya nag-aantay sa gate kung saan ako nagtatrabaho. Madaling araw yun. Tanging sabi niya sa akin, ihatid niya na lang daw ako sa bahay para makapag-usap daw kami. Pero galit na galit pa rin ako sa kanya. Pinipilit niya akong sumama sa kanya hanggang sa napuno na ako at nasabi kong, Jom, PI naman. Tama na. Ibinagsak ko yung bag ko sa harap niya at pinagtabuyan ko na siya. Tinapangan ko at pilit kong binubuo yung desisyon kong wag na siyang balikan kasi punong-puno na rin ako. Nagpupumilit si Jom na makausap lang ako habang humahagulgol. Inawat siya ng katrabaho ko at pinauwi. Sumakay ako sa kotse ng katrabaho ko at umalis. Dahil mas mabuti daw na ilayo muna daw nila ako. Para ma-freshen daw ang utak ko at makapag-isip ng maayos noong araw na yun. Nung gabi na yun, nag-enjoy lang ako, nagpakalasing ako at ang daming nangyari ng napakabilis. Hanggang sa nakita ko na lang ang sarili kong hinahalikan ng katrabaho ko. Sa una, hindi pa nagsisink in sa akin na mali yung ginawa ko. At nang nasa isip ko lang noon, gaganti ako kay Jom. Agad-agad kaming nagpunta sa bahay ng katrabaho ko para sa part 2 ng inuman. At doon na tuluyang nakatulog sa apartment niya. Pero sa totoo lang mga kabisyo, walang nangyari sa amin. Nag-enjoy lang akong kausap siya at inabot lang din ng 1 linggo ang naging pag-uusap namin.
Yung tipong palaging may inuman at sleepover, parang yun na rin kasi yung paraan ko para makalimutan ang sakit na nararamdaman ko sa pangangaliwa ni Jom. Pero aware ang mga workmates ko na sobrang mahal na mahal ko si Jom at alam niya ring ikakasal pa kami. Pagkatapos ng isang buwan, nag-reach out ako kay Jom at kinamusta ko siya. Sabi niya, miss na miss niya na raw ako. Pwede raw ba kaming mag-usap? At ang sabi ko sa kanya, magkita tayo ng 9 p.m. Pero nung gabing iyon, bigla akong na-feel na hindi pala ako handa. Bigla ulit akong nagdalawang isip kung ba't ko naman ginagawa yung ganito na namang desisyon. Kasi sa totoo lang, sobrang sakit pa rin. Hanggang ngayon, na maisip na niloloko lang ako ng taong minamahal ko. Hanggang sa nagdesisyon ako na hindi pala dapat siyang siputin. Nag-message siya sa akin na okay lang daw. Na iintindihan niya daw ako. Kailangan ko pa raw ng space at na nire-respeto niya raw ako. Kung ready na raw ako, saka kami mag-uusap ng maayos. Pagkatapos nun, hindi ko na siya nireplyan at habang tumatagal, napansin ko na hindi na rin siya nagchat-chat sa akin. Hindi na rin nag-update, hindi na gaya ng dati na maski wala akong reply ay nagre-reach out siya. Makalipas ang ilang linggo, nakatanggap ako ng tawag sa isa naming kaibigan. Kinongratulate ako. Buntis na raw ako. Nalito ako at napatanong kung pinaprank lang niya ako. Sabi niya nakita niya raw sa post ni Jom sa Facebook yung PT na positive. At bigla ako nag-end call sa kanya. Tinignan ko yung post ni Jom at nakita ko nga na may litrato ng positive na PT na result. Umagulgol na naman ako sa iyak at niyakap ko ang ate ko. Walang ibang lumalabas sa bibig ko kundi iyak lang at sigaw na ang sakit na nang nararamdaman ko. Parang teleserye ang nangyayari sa buhay ko. Sobrang awang-awa na ang pamilya ko sa akin. Ang lala pa dahil habang umiiyak ako, sinasabayan pa talaga ng malakas ng ulan ng mga luha ko. Akala mo pang teleserye talaga. After 2 days, nag-reach out agad sa akin si Jom. Gusto niya magkita ulit kami. Nakipagkita naman ako sa kanya at niyakap niya ako na mahigpit. At ang sabi niya raw, doon sa taong nabuntis niya, ayaw niya daw ituloy yung kasal nila. Gusto niya raw panagutan yung bata at gusto niyang lumayo na lang kaming dalawa na magkasama. Tinapik ko siya at sabi ko sa kanya, Jom, mahal kita. Pero ayokong ituloy naman natin yung balak natin na alam natin makakasakit tayo ng iba. Ang pinakatama mong gagawin, dapat pakasalan mo yung babaeng nabuntis mo.
Pero nangungulit pa rin si Jom. Nakakausapin niya raw yung babae na aksidente lang daw yung pagkabuntis niya doon. At hindi niya daw mahal yun. This time daw, pipiliin niya daw yung tamang desisyon na dapat kami daw ang ikasal. Ang tanging sagot ko lang sa kanya ay isang magandang ngiti. At kinongrats ko siya. Sabi ko umuwi na ako at huling paalam ko na sa kanya to. At pagtalikod ko biglang guminhawa yung nararamdaman ko. Maluwag ko nang pinakawalan. Si Jom. After 3 months, natuloy din naman ang kasal nila. Lahat pala ng paghahandaan sa kasal namin ay paghahanda na pala yon sa kasal nila. Sila pala talaga dalawa ang maglalakad sa altar na magkasama. Hindi kami. Kaya kay Jom, if naririnig mo ito ngayon, gusto ko lang sabihin na masaya ako para sa'yo. Nakikita ko rin naman na sobrang saya mo sa pamilya mong nabuo. Proud ako sa'yo at sa narating mong buhay. Masakit man pero ganun talaga. Yun lamang po at salamat po sa inyo DJ Titangelo at Rocky Terra sa pagbabasa ng aking storya. Salamat din sa mga nakinig. Sana ay kapulutan ng aral ang kwento ko at lagi sanang tatandaan na what you tolerate is what you encourage. Matutong mag-step back kapag sobra-sobra na ang nararamdamang sakit. At syempre, do not settle for less. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si G. At ito ang aking Secret File.